For today's video po, kasi wala ang amo ko, umalis silang mag-asawa. So, ang sabi sa akin niya mo, linisan ko yung aircon, palitan ng filter. So, nalinisan ko na po kanina. Ito po, nalinisan ko na po siya. So, gagawa tayo ng ilalagay natin dito na filter. Ito po siya. Ipakita ko po sa inyo. Ayan po. So, natin. Ngayon, sukatin natin siya. Ito po yung tape. Nalagay natin. Susukatan muna natin siya kung gaano kalaki. Ito. So, ayun natin. Kuntingin. Oh. Muro yata yung gunting ko. Yan po. Kuntingin muna natin siya. So, ayan na nga. Sukatin natin. At medyo ganito. And ito po yung nilalagay. Nabibili ko to sa kahit po saan na ay, kumapusap ko naman. Muna. Oh, your ass! Making video. Nak. Okay. Sensya na guys. Yung mas, yung pusat ko. Tingnan natin ta. Diba to? Walang talim. Ayan. Ito na. Saka natin lalagyan ng tape. Lalagyan natin siya ng tape para hindi gumalaw. Ayan. Sensya na kayo guys sa aking buhok. Kalbo na tayo. So, ganyan nga. Ito natin siya para hindi gumalaw. Nasobra pa pala dito. Ito muna. So, tapos na po natin yung isa. Gawin naman natin yung isa. Kasi ewan ko ba kaya kung bakit may nilalagyan-lagyan ng mga ganito. Filter to eh. Yung sa aircon, meron po ito. Nabibili ko ito. Ito po siya. Nabibili ko ito sa Japan Homes, kahit kung saan siguro nakakabili naman. Sa Pilipinas, hindi ko po alam kung saan pwede bilhin. Pero siguro sa mga, dyan sa department store, meron din yan. Sa may mga home. Sa Bicol, sa home, meron yata nito. So, titipan po natin siya para hindi gumalaw. Tapos, i-assemble po natin siya. Lagyan natin siya ng tape. Para hindi siya magalaw. Para makita nyo kung paano natin lalagay. So, ilalagay na po natin siya diyan. Medyo sumabit. Kasi nga, ayan. Suksok natin siya diyan. At ito naman isa. Kailangan natin siyang suksok doon. Tapos, yan. Nalinisan ko na po yan, aircon. So, ayan na nga. So, i-open na natin siya para makita kung okay na. Ay, sarado pala. Sarado. So, open natin. Diba? Okay na.